Coming up next on ArtTayo. Tara, ArtTayo! Ang mga gagamitin ay colored art paper, glue, lapis, at gunting. Sa isang buong papel, itiklop ito ng hugis triangulo at pagkatapos, gupitin ang natitirang bahagi nito. Itiklop ang kanang bahagi sa kaliwang bahagi hanggang sa makabuo ito ng maliit na hugis triangulo. At ganoon din ang gawin sa kaliwang bahagi nito. Itiklop ang maliit na triangulo paibaba. Sa maliit na papel ay gumipit ng 6 na pirasong parehaba. Gamit ang sobrang papel, gumapit tayo ng hugis buntot.
ating finished product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time for another art video. Tara! Art tayo! Art fan, join us every Saturday 5 p.m. at Google Meet. I will put the link below. Let's listen to Bible stories, sing songs together with Ate Weng and Ate Chichi. And we'll do art together. So ano pang inaantay nyo? Tara! Art tayo!